ng dumanas kailanman. Kamusta po? Maligayang panonood sa aking channel at ito ay ating ika-103 na yugto ng ating serye sa pagbisita sa mga libingan ng sikat. Sa yugtong ito, tayo bumisita sa Manila Memorial Park upang maghanap ng mga kilalang individual at mga dating sikat na mga artista na nakalibing dito sa bayan ng Parañaque sa bandang timog ng Metro Manila. Halika at sumama kayo para muli nating sariwain, ipagdiwang ang buhay at bisitahin ang huling hantungan ng isang premyadong aktor at direktor na lumabas at namahala sa maraming mga pelikula sa loob ng 50 taon mula noong unang bahagi ng 1940s. Matatagpuan sa gitnang bahagi ng Manila Memorial Park sa isang columbarium ang huling hantungan ng yumaong artista at direktor na si Leroy Salvador kasama ang kanyang kabiyak. Joseph Leroy Ramirez Salvador ang kanyang tunay na pangalan at ipinanganak noong Marso 1929. Siya ay isang batikan at premyadong aktor at direktor sa maraming pelikula mula noong 1940s hanggang unang bahagi ng 1990s. Si Leroy ay panganay sa 102 na anak ni Lou Salvador Sr. na isang basketbolista na naging artista, direktor at producer. Ilan sa mga kapatid ni Leroy na dating mga artista ay sila Lou Salvador Jr., Alona Alegre, Ross Rival at Philip Salvador. Si Leroy ay ang ama ng dati ring mga artistang sila Deborah Soon at Jobel Salvador. Si Leroy ay unang lumabas noong taong 1940 sa pelikulang sa dating pugad na pinagbidahan nila Jose Padilla at Carlos Padilla. Si Leroy ay lumabas sa 73 na mga pelikula bilang artista, 52 bilang direktor at 8 bilang manunulat mula 1940 hanggang 1991. Ang kanyang iba pang mga nagawang pelikula ay ang 1953 Hook sa Bagong Pamumuhay na pinagbidahan ni Jose Padilla at Celia Flor. Kalalapit. Huwag kalalapit siya sa'yo. Pinalaan ako. Lumapit ka rito. Kuya. Salamat. 1954, Waray Waray na pinagbidahan nila Nestor de Villa at Nida Blanca.
ka naman ng pagkain, kaya ka umuwi, ano? Saan ka nang galing? Yan o, kapakato. Ulang, dalawa ka. Ano? Tulong, piso. Hindi naman ang hirap sa'yo eh. Pagkikita natin ay sasalubong mo sa akin, pera. Sa halip ba naman na magtatayo ka sa kanto eh, di maghanap ka ng trabaho na hindi ka na nanghihingi sa akin ng pera. Kaya nga nandun sa kanto eh, naghihintay ng trabaho eh. Lalapit ba sa'yo ang trabaho kung hindi mo hahanapin? Lalapit naman, ako na naman ang hahanapin eh. Dugdot ka ng dugdot! Tikman lang. Tikman. Ginagawa ka lang talaga. Pagmugit yan yan. Bayangin nyo, Nay. Ikaw nagpapamihasad din sa kapatid mo yan eh. Ano ba yan nyo, Nay, Nay? Pagka nakatrabaho ko, lilibayan kayo. Kailan? Pagputi na kuha? Pagkakayan niyo, 1956, anak dalita na pinagbidahan nila Tony Santos at Rosa Rosal. Dami-dami ng tao dyan, isa man lamang, wala sumalubong sa akin. Naman eh, wala sumalubong eh. Oh, hindi pa bali ka. Wala ka naman yata ang kamag-anak eh. Oh, wala ka ata eh. Oo. Oh, oh. Ay, nakalupuhan eh. Oo. Wala ba ito? Ha? May si Vicky na. Ba't nasa iyo? Nanak siya eh. Bakit? Nanak yung kanyang nanay eh. Ha? Mika, sumama ka namin. 1959, biyaya ng lupa na pinagbidahan nila Tony Santos at Rosa Rosal. Kanyang ikinagagal ako siyang makilala.1965, Tiagong Ulupong na pinagbidahan ni Von Serna. 1978, Dasha Lots of Nonsense na pinagbidahan nila Nora Honor at Tirso Cruz III. Aldemero. Ganun mo ba? Ako, thank you, Chair. Maraming salamat. Wala naman. Anak ka pala ni Marini. Hindi mo nabanggit sa akin kahapon. Tinawagan niya ako kanina nang bago ka dumating. Alam mo bang matagal kami nagkasama ng daddy mo sa Depot 17 nung liberation? Nga, sabi niya. Boy, bakit parang malungkot ka? May makakakita rin ako ng trabaho kahit na hindi niya ako tulungan. Bakit? Sa akala mo kaya eh, kaya kita tinanggap dahil sa anak ka ni Mike. Hindi ba?
Maraming salamat, Tondorin. Wala na naman. Kasi naman sa'yo, ang laki-laki nito yung tindahan nyo. Minsan, no, hindi mo natin maiiwasan yung paminsan-minsan. May nasa-shaplift po yan, no? Talaga. At kung si... Bagay na bagay sa akin itong trabaho ito. Dahil maliit pa ako kung bata, hili ko na maging detective eh. Good. Kaya mula ngayon, ikaw magiging mata ko sa loob ng tindahan. 1989, Huminga Ka Hanggang Gusto Mo na pinagbidahan ni Daniel Fernando. Ben, matagal na ba nagtatrabaho ang tatay mo dito? Matagal na. Malapit na nga magretiro eh. Tay, si Budoy po, taga Baguio. Kapinsin ang sabi ko sa inyo tumutulong sa akin para pakiwin yung mga paninda kong gulay. Magandang araw po. Ba't magbababa pa kayo ng gulay ngayon? Opo. Tay, sama po pala. Pagkain nyo. Kumain na kayo. Saka po pala yung gamit nyo. Ang huling pelikula ni Leroy ay ang 1990 Inosente na pinagbidahan ni Gabby Concepcion. Bilang direktor, si Leroy ay namahalan ng 52 projects, kabilang dito ang 1960 Cruz na Daan na pinagbidahan ni Saldi Shornak at ang kapatid na si Lou Salvador Jr. 1962 Puro Labis Puro Kulang na pinagbidahan nila Mina Aragon at Eddie Fernandez. 1969 Visayan film Badlis sa Kinabuhi na pinagbidahan nila Matt Ranillo Jr. at Gloria Sevilla. 1985 Muling Buksan ng Puso na pinagbidahan nila Dindo Fernando at Vilma Santos. 1985 Tinik sa Dibdib na pinagbidahan nila Nora Honor at Philip Salvador. 1986 Nakagapos na Puso na pinagbidahan nila Sharon Cuneta at Lorna Tolentino. 1989 Kokak na pinagbidahan nila Rachel Lobanco at Gabby Concepcion. At ang huli niyang proyekto ay ang pelikula sa wikang Bisaya, ang 1991 Matudnila na pinagbidahan nila Gloria Sevilla, Suzette, Matt at Dandan Ranillo kasama din si Joel Torre at Mark Hill. Now comes a movie that will touch your hearts. Ben Zubiri's immortal classic, Matudnila. Kung mangputli, maudal, patsali. Nasakpan ka na sakto, mama ka kalang gihapon? Maunay na kadaot ni Muda. Nagbinuutan ako, sige ka gihapong duda. Pagmahal, nawa gayud mabuhat sa uban. Tunti sa lalaking talawan! Morbida sa timoy. Paminaw, ragot! Unsa? Di! Mulak ako ba o dili? Oo, mulakaw na ako! Sige! Pakita ni Moy, di ka man sa paminaw. Talawan! Nakagidlay-gidlay o nagkalitsilitsin na atong pagabutang! Tungod kayo ay tumunga atong kinabuhi! Igaw na! Igaw na! Ang butong lanong dagang nanay diha, ikaw pa ako nahimog inahan! A movie you'll never forget, Matudnila. Don't miss it. Produced by James Anthony R. Cuenco, a Leroy Salvador masterpiece. Noong Setyembre 1964, si Leroy ay nakabaril at nakapatay ng isang producer na si Jesus Consul dahil sa alitan sa negosyo habang ginagawa ang pelikulang Dugo ng Sinugatan noong taon ding yon. Matapos ang insidente, si Leroy ay kaagad na sumuko at nagpaliwanag na isa lang itong pagtatanggol sa sarili. Noong Setyembre 1991, namatay si Leroy sa edad na 62. Sa mga susunod na yugto, ipagpapatuloy natin ang pagbisita sa Cementerio del Norte at libingan ng mga bayani sa Taguig. Abangan din sa channel na ito ang iba pang video ng ating pagdalaw sa Manila Memorial Park at Loyola Memorial Park sa Parañaque. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto mo ang channel na ito. Magkita-kita tayo sa ating susunod na mga pagbisita sa mga namayapang sikat na artista at iba pang personalidad.